Magandang hapon po sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Ngayon po ay nais sa ika-21 linggo ng karaniwang panahon. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa pasasalamat ni na Pamilya Bacchiano, Pamilya Robillo at Paragas, Al Bansil, Pamilya ni na Jose Paule, Dex Bitangcol, Pamilya ni na Yolanda at Elmer Rubio, Austin Ross Cunan, Paul Aaron Bansil, Caroline Gimotea, Pamilya ni na Saturnino Palma, Mark Sison Ocampo, Pamilya ni na Carmelita Esteban. Para sa karawan ni na Renato Huco, Ulieta Tam. Para sa espesyal na kahilingan ni na Evelyn Guevara Angeles ng St. Jude Tadeus Parish Fiesta Committee 2021, pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Eduardo Giros, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Raquel Cruz, Librada Flores, Juana Marie Cunan, Jerwin Ulliegue, pamilya ni na Carmelita Esteban, Paul Bansil. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecilia Kiambao, Algert Tayag, Josie Palafox, Emily Takaw Inohe, Edgardo Faustino, Rex Alexander de la Cruz, Pelino Pangilinan Jr., pamilya ni na Rosby Henson, Felipa de la Cruz. Para sa gabay at proteksyon ng mga banal na espiritu, pamilya ni na Ani Rason, pamilya ni na Antonio at Josepina Guevara. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Gerald Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Fernando Santos, Alvin Pineda, Josepina Santiago, George Rodriguez, Juanita Pingol, Rogel Games, Elizabeth Simon Bakisal, Honorio Pangan Sr., Rolando Santos, Magdalena Morales, Salud Baon, Miria Miklat Pulusan, Claro and Michelle Esteban, Danilo Yambao, Manuel Ventura, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At ganun din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumaw dahil sa COVID-19. Para sa kaligtasan ng mga kapatid nating mga frontliners. Sa lahat po ng mga kasama natin ditong magsisimba sa loob ng simbahan, maaari lang pong isuot, mag-face mask tayo at face shield para sa kaligtasan po nating lahat. Lalong-lalo na ngayon medyo maigpit po ang pandemya. Kaya pinaalala lang po, pag-isuot po ang mga face mask natin at saka face shield para magkaroon po tayong kontra sa pandemya. Salamat po. Hear our cry and turn our nation back.
If my people humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sin. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, we bow our knee, we humble ourselves and pray. Lord, we seek your face, we humble ourselves and turn from our wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sin. Father, in your mercy, come heal our land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Father, heal our land. Hear our cry and heal our broken land. If my people humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sin. I will hear from heaven
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Yesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal na kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Cristo,
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginagawa mo kaming magkaisa ng kalooban. Ipagkaloob mong ang iyong mga utos ay aming mahalin. Ang iyong mga pangako ay hangarin naming tanggapin. Upang sa anumang pagbabago sa paligid namin, manatiling matatag ang aming loobin sa tunay na kasiyahang matatagpuan sa iyong piling. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Josue. Noong mga araw na yon, tinipon ni Josue sa Sikem ang lahat ng lipi. Pagkatapos, tinawag niya ang matatanda, ang mga hukom, ang mga pinuno, at mga tagapangasiwa sa Israel, at sila'y humarap sa Panginoon. Sinabi niya, "Kung ayaw ninyong maglingkod sa Panginoon, sabihin ninyo kung kanino kayo maglilingkod. Sa Diyos-Diyos ang sinamba ng inyong mga ninuno sa Mesopotamia, o sa mga Diyos-Diyosan ng mga Amoreo na sinasamba dito sa lupaing ninyong tinatahanan. Ngunit ako at ang aking angkan ay sa Panginoon lamang maglilingkod." Sumagot ang bayan, "Wala kaming balak na talikuran ang Panginoon at maglingkod sa mga Diyos-Diyosan. Ang Panginoon na ating Diyos, ang siyang humango sa atin sa pagkaalipin sa Ehipto. Nasaksihan din namin ang mga kababalaghang ginawa niya upang tayo'y maingatan saan man tayo mapadako at mailigtas sa mga kaaway na ating nadaanan. Kaya't kami rin ay sa Panginoon maglilingkod. Siya ang ating Diyos." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang tugon po natin, magsumikap tayong kamtin, ang Panginoong butihin. Ulitin po natin. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Panginooy aking laging pupurihin, sa pasasalamat di ako titigil. Aking pupurihin kanyang mga gawa, kayong naaapi, makinig, matuwa. Magsumikap tayong kamtin, ang Panginoong butihin. Kinukupkup ng Diyos ang mga matuwid, at ang taghoy nila'y kanyang dinirinig. Nililipol niya yung masasama, hanggang sa mapawi sa isip ng madla. Magsumikap tayong kamtin, ang Panginoong butihin. Agad dinirinig daing ng matuwid, iniligtas sila sa mga panganib. Tumutulong siya sa nasisiphayo, ang walang pag-asa'y hindi binibigo. Magsumikap tayong kamtin, ang Panginoong butihin. Ang taong matuwid, masuliranin man, sa tulong ng poon, agad maiibsan. Kukupkupin siya ng lubos-lubusan, kahit isang butoy hindi magagalaw. Magsumikap tayong kamtin, ang Panginoong butihin. Ngunit ang masama ay kasamaan din sa taglay na buhay ang siyang kikitil. Mga lingkod niya'y kanyang ililigtas, sa napapakupkop siyang mag-iingat. Magsumikap tayong kamtin, ang Panginoong butihin. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, pasakop kayo sa isa't isa, tanda ng inyong paggalang kay Kristo. Mga babae, pasakop kayo sa inyo-inyong asawa, tulad ng pagpapasakop ninyo sa Panginoon. Sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa, tulad ni Kristo na siyang ulo ng simbahan, na kanyang katawan at siyang tagapagligtas nito. Kung
paanong nasasakop ni Kristo ang simbahan, gayon din naman ang mga babae dapat pasakop ng lubusan sa kani-kanilang asawa. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa, gaya ng pag-ibig ni Kristo sa simbahan. Inihandog niya ang kanyang buhay para rito upang ang simbahay italaga ng Diyos matapos linisin sa pamamagitan ng tubig at ng salita. Ginawa niya ito upang maiharap sa kanyang sarili ang simbahan, marilag, banal, walang batik at walang anumang dungis o kulubot. Dapat mahalin ng mga lalaki ang kani-kanilang asawa tulad ng sarili nilang katawan. Ang lalaking nagmamahal sa kanyang asawa ay nagmamahal sa kanyang sarili. Walang taong namumuhi sa sarili niyang katawan, pagkus ito'y pinakakain at inaalagaan, gaya ng ginagawa ni Kristo sa simbahan. Tayo'y mga bahagi ng kanyang katawan. Dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Isang dakilang katotohanan ang inihahayag nito. Ang kaugnayan ni Kristo sa simbahan ang tinutukoy ko. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para parangalan ang mabuting balita. Tayo pong lahat, Espiritong bumubuhay, ang salita mo may kapal. Bubuhay mo ang tinataglay. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, marami sa mga alagad ni Jesus ang nagsabi, "Mabigat na pananalita ito. Sino ang makatatanggap nito?" Alam ni Jesus na nagbubulong-bulungan ang kanyang mga alagad tungkol dito. Kaya't sinabi niya, "Dahil ba rito'y tatalikuran na ninyo ako? Gaano pa kaya kung makita ninyong umaakyat ang anak ng tao sa dati niyang kinaroroonan? Ang Espiritu ang nagbibigay buhay, hindi ito magagawa ng laman. Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay Espiritu at buhay. Ngunit may ilan sa inyong hindi nananalig sa akin, sapagkat talastas ni Jesus buhat pa noong una kung sino-sino ang hindi nananalig sa Kanya at kung sino ang magkakanulo sa Kanya. Idinugtong pa niya, "Yan ang dahilan kaya ko sinabi sa inyo na walang makalalapit sa akin malibang loobin ito ng Ama." Mula nooy marami sa kanyang mga alagad ang tumalikod at hindi na sumama sa kanya. Kaya't tinanong ni Jesus ang 12, "Ibig din ba ninyong umalis?" Sumagot si Simon Pedro, "Panginoon, kanino po kami pupunta? Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Naniniwala kami at ngayoy natitiyak namin kayo ang banal ng Diyos."
Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po, Amo. Paano po kaya halimbawang ang isang dalubhasa sa medisina o ang isang espesyalista, magaling na magaling siya. Ang galing niya, hindi lamang po dito sa ating bansa, hindi lamang pang Pilipinas, ang galing niya, ang kalibre niya, kundi pang Western pa. Pero ikaw na nagpapagamot sa espesyalista, ikaw mismo, hindi ka naniniwala sa kakayahan niya. Sa palagay mo'y mapapagaling ka niya? Hindi po. Sa palagay mo'y magagamot ka niya? Hindi. Kahit gaano kagaling ang isang espesyalista, tapos ikaw na nagpapagamot, hindi ka naniniwala sa kakayahan niya, kahit kailan, hindi ka gagaling, hindi ka magagamot. O kaya naman po, paano kaya kung halimbawa naman, ang isang tao, napakabuti niya, napakabait niya, tapos ikaw mismo, hindi mo siya gusto, ayaw mo sa kanya. Sabihin nating naiirita o kinasusukulaman mo siya, you hate that person. Palagay mo, tumudyak kayong taong ita. Sa palagay mo, uubra siya sa'yo. Hindi rin po. But will this feeling of yours will stop the specialist from being a specialist? No. Or will your unliking about the person who is good stopping from being good? Hindi rin po. Mananatili pa rin sila kung sino sila, kung ano sila. Hindi ito tungkol sa iyo, tungkol sa kanila. Naalala ko lang po, noon po sa isang assignment ko, sa isang destino ko, wala pa man po ako sa parokyang kung saan ako lilipat, wala pa man po ako sa bagong parokya ko, ang isang PPC officer, hindi ko pa man siya kilala at hindi rin niya ako kilala, ayaw na po niya sa akin. Anong dahilan? Anong rason? Die-hard supporter po kasi siya nung paring pinalitan ko. Wala pa man akong ginagawa, sa akin ayaw na niya. Oy, tabeti nga na ako po. Mag-resign niya po. Pero tanong lang, huminto ba ang simbahan sa ginawa niya? Hindi. Huminto ba ang pamamastol ko, ang pagpapastol ko sa aking mga parokyano? Hindi rin po. You know what? The hard part of living is that there are people who will not really believe in you no matter what the truth you are representing. May mga ganyang klase ng tao at hindi po natin may iiwasan ng mga ganyan, no? Sa ayaw at sa gusto natin, mayroon at mayroong hindi susunod sa'yo. Sa ayaw at sa gusto natin, hindi po natin may iiwasan na may mga tao po talagang mayroon at mayroong hindi maniniwala, mayroon at mayroon hindi magtitiwala, at sa bandang huli, anong gagawin nila? Aalis na lamang sila. Iiwanan kang mag-isa. Hihiwalayan ka. And even our Lord was not spared. Bakit hindi po natin balikan ang ating pagbasa, ang ating ebanghelyo ngayong linggo? Si Jesus mismo, noong una, ang dami niyang tagasunod. Ang daming sumusunod sa Kanya, ang dami niyang mga alagad. Pero sa bandang huli, sino po yung mga natira? Yung 12 na lang, di ba? Sa ating pagbasa. Sa bandang huli, ang natira na lang yung 12. Pero tanong ko lang, itong maraming umiwan sa Kanya, sige, iniwanan siya, tinalikuran siya, anong ginawa ng mga taong ito na dating mga alagad niya? Bumalik daw sila sa dating buhay nila, sa dating pamumuhay nila. Did it affect the godness of Jesus? No. Naging paralisado ba? Naparalisa ba ang misyon ni Jesus, ang pangangaral ni Jesus? Hindi rin po. In fact, it grew. At ngayon po'y buhay na buhay ito, gaya ng ginagawa natin ngayon bilang isang sambahayan ng Diyos. Metong yamo po ing patutuana na ning mipa sa ebanghelyo ngening Domingo. Metong yamo ing patutuana na niti kay katamo.
Alam po ninyo, hindi po nagdedepende o hindi po nakadepende ang paniniwala o hindi natin paniniwala sa katotohanang ipinagkakaloob o iniaalok ni Jesus sa ating lahat. Hindi yan nakadepende kung ano ang iyong paniniwala o hindi paniniwala sa katotohanang ito na ipinagkakaloob ng Diyos sa atin. Sa kanyang banal na salita, may maniniwala o wala, it doesn't matter. Because the important thing is what the truth that God instilled to all of us. Buti na lang po kung napansin ninyo sa pagbasa natin. Buti na lang po si Simon Pedro. Si San Pedro alam niyang sagot dito eh. At nuking pangalagu, ding simbitla ng ama nung San Pedro. Nga na, Master, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Sabi ni Pedro kay Jesus, Panginoon, kanino pa po kami pupunta? Nasa sa inyo na po ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Sabi ni Simon Pedro, ginui kayo po ing sikanan mi, nga na. Ginui kayo po ing kalakasan mi. Ginui kayo po ing pagdulapan mi. Ginui kayo po ing santungan mi. Ginui kayo po ing sandalan mi, nga na mawari. Ito po yung nangyayari mismo sa ating buhay ngayon. This is also true in real life. Baliyo po, putang maniwala kaking panuwalan mo, nakamangailangan pang pruweba o ebidensya kanita. Kung ang isang bagay ay pinaniniwalaan mo talaga, I believe you don't need proofs or evidence. Ing kapanwalan mo king kekang sasalpantayanan, ing kapanwalan mo king sasalpantayanan mo, eya mo po makabasiyan king akakit daring mata mo, at eya mo po makabasiyan king agyunang iisplika ning isip mo. It's just that you believe, no proofs, no evidence. Actually, it is about being faithful to your faith. It is about being faithful to your faith. At ito po ay pinatotohanan mismo ni Simon Pedro. Peter expressed this kind of faith. Lord, to whom shall we go? Saan pa po kami pupunta? Kanino pa po kami pupunta? Sabi niya, nasa sa inyo na po ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. As if Peter is telling Jesus, Lord, I lay down my faith in you no matter what. O tamo waring sasabihan ng Simon Pedro king Ginoo, yun ang sinasabi niya, Lord, I lay down my faith in you no matter what. Ngayong unti-unti na namang pong sumiselan ang kalagayan natin. Ngayong parang bumabalik na naman po tayo sa dati. Humihigpit na naman pong sitwasyon natin dahil sa pandemya. I'm sure, marami po sa atin na naman ang nasusubok ang ating pananampalataya. Naman po lingad, naman po kailake katamo. Saksi tayong lahat na lumulobo na naman yung mga nai-infect sa coronavirus. Nagiging maselan na naman. Unti-unting humihigpit na naman. But given this reality, did it strengthen your belief or not? Gusto mo bang manatili sa Kanya? Gusto mo bang manatili sa Diyos? O gusto mo na ring tumalikod sa Kanya? Tulad po ng mga tao, tulad ng ginawa ng mga tao sa ating ebanghelyo ngayong linggo. Kasi parang hindi man umaayos ang sitwasyon natin Kasi parang lalong lumulobo, tumataas yung mga tinatamaan, yung mga nai-infect sa atin. Kung hindi ako nagkakamali 2 days ago, umabot tayo ng 17,000 plus. 17,000 plus yung mga tinamaan ng COVID sa atin. Maniniwala ka pa ba kung ganyan yung sitwasyon natin? Magtitiwala ka pa ba? Well, that's based on what our eyes see. But in the eyes of what Peter saw and others who are blessed, sila mismo nakita po nila yung malabo na hindi kayang makita lang ng mga mata. Sila mismo, si Pedro mismo at yung mga nagtitiwala kay Kristo, nakita nila yung kayang makita mismo ng puso ng tao. Paalala lang po sa ating lahat. Sana po lahat tayo, huwag po sanang mawawala sa atin yung lalim ng pananampalataya natin sa Kanya. Sana lahat tayo'y manatiling nagtitiwala sa Diyos. Let us all be faithful in following the Lord. Ang tawag po natin dito ay katapatan. Pagiging tapat sa Kanya. Tapat
katapatan, being faithful. Ako po, marami akong kilalang tao dahil hindi sila tapat. They went nowhere. Alala nga pula yan, alala nga puntalan, kaya nga't sa bandang huli, sila mismo naligaw sa mga buhay nila. Kapag ka hindi po tayo nagiging tapat sa Diyos, saan po tayo pupunta? Mapapalayo tayo sa Kanya at maliligaw ng landas ang mga buhay natin. Ngayong nagsusulputan po ang iba't ibang mga variants ng COVID-19, anong naging resulta nito sa atin? Hiniwalay tayo sa isa't isa. Nagkalayo-layo tayo. Nagiging malayo at malayo tayo sa isa't isa. Hiwa-hiwalay na, hindi na nagkikita, malayo na sa isa't isa. Pero paalala lang po sa ating lahat bilang mga Kristiyano, di baling malayo at hiwa-hiwalay ang mga sarili natin sa isa't isa dahil sa pandemya, di baling malayo at hiwa-hiwalay tayo, basta't wag lang sana po nating hahayaang ang malayo at mahiwalay sa atin ay ang relasyon natin sa Diyos. Di baling malayo at hiwa-hiwalay tayo, mga sarili natin sa isa't isa, dahil na rin po sa dulot ng pandemya, pero sana po, huwag nating hahayaang mahiwalay at mapalayo ang ating ugnayan sa Diyos, ang ating pananampalataya sa Kanya. Ang Diyos, ipinagkakaloob niyang lahat. Ang ipinagkakaloob ng Diyos, ang sinasabi ng Diyos, ang gawain ng Diyos ay katotohanan. Ngayon po, ang tanong ko sa inyo, ngayon po ang tanong at hamon sa ating lahat, kayo na, ikaw na, ang bahalang sumagot nito, tayo na po mismo ang bahalang magnilay dito. Ikaw ba, ngayon, gusto mo bang manatili sa Kanya? O gusto mo nang tumalikod sa Kanya? Will you stay or will you go away? Magsitayo pong lahat. Sumasampalataya ako Sa Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroon ng mga yumao, nang may 3 araw na buhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at uhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga minamahal na kapatid, manalangin po tayo ngayon sa Diyos na ating Ama upang maging matatag tayo sa ating pananampalataya. Siya nawa ang ating maging matibay na sandigan sa pagharap sa mga pagsubok at unos ng ating buhay. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Panginoon, dinggin mo kami. Ulitin po natin. Panginoon, dinggin mo kami. Maging lakas nawa ng aming Santo Papa, mga obispo, mga pari at mga diakono ang iyong salita upang patuloy nilang ipahayag ang mabuting balita ng tapat at may paninindigan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Sumalig nawa kay Jesus, siyang salitang nagbibigay buhay, ang mga namumuno sa aming bayan. Huwag nawa silang masilaw sa kayamanan at kapangyarihan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Maging matatag nawa ang mga frontliners, mga doktor, nurse at lahat ng mga nagmamalasakit para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. May pagpatuloy nawa nila ang kanilang gawain sa tulong at gabay mo, O Diyos Ama. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Huwag nawang paghinaan ng loob ang mga pamilyang may alitan, nagkawatak-watak. Matuto nawa silang magsakripisyo at maging mapagkumbaba upang maibalik nila ang ugnayan ng bawat isa.
Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Tanggapin mo nawa sa inyong kaharian ng mga kapatid naming namayapa upang sila'y magkamit na walang hanggang kagalakan at kapayapaan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na kahilingan para po sa pasasalamat ng Pamilya Bacchiano, Pamilya Rubilio at Paragas, Al Bansil, Pamilya ni na Jose Paule, Dex Bitangcol, Pamilya ni na Yolanda at Elmer Rubio, Austin Ross, Rose Cunan, Paul Aaron Bansil, Caroline Gimotea, at ang pamilya ni na Saturnino Palma. At para sa anibersaryo ng kaarawan ni na Renato Huco at si Julieta Tam, at para sa espesyal na kahilingan ng St. Jude Tadeus Parish Fiesta Committee 2021, Emilyn Guevara Angeles, pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Eduardo Giros, pamilya Paldeng, Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, Raquel Cruz, Librada Flores, Joanna Marie Cunan, Jerwin Uliege, pamilya ni na Carmelita Esteban at si Paul Bansil. At para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Bensong Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecilia Kiambao, Alger Tayag, Josie Palafox, Emelina Takaw Inoue, Edgardo Faustino, Rex Alexander de la Cruz, Felino Pangilinan Jr. at ang pamilya ni na Rose B. Enson. At para sa paggabay at proteksyon ng Banal na Espiritu sa pamilya ni Annie Razon at sa pamilya ni na Antonio at Josefina Guevara. At para sa walang hanggang kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Mariano Campo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Fernando Santos, Alvin Pineda, Josefina Santiago, George Rodriguez, Juanita Pingol, Rowel Gamez, Elizabeth Simon Bakisal, Honorio Pangan Sr., Rolando Santos, Magdalena Morales, Salud Baun, Miria, Miklat Pulusan, Sina Claro, Michelle at Mabel, Danilo Yambao, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo kami. Ama naming nasa langit, Ikaw ang aming kanlungan. Pakinggan mo nawa ang panalangin ng iyong bayan. Tanggapin mo kami at panatilihin sa iyong pag-ibig sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banal. Ama naming lumikha, pinagkamit mo kami ng iyong pagkupkop, pakundangan sa isang pampalagi ang paghahandog, kaya't sa iyong sambayanan ay iyong ipagkaloob ang pagkakaisa at kapayapaang nagbubuklod, bunga ng aming mga alay na iyong ikinalulugod. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumainyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon, Pasalamatan natin ng Panginoong ating Diyos. marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang lumikha sa tanan. Ikaw ang nagtakdang magkaroon ng gabi at araw. Gayon din ng tag-init at ng tag-ulan. Ikaw ang humubog sa tao bilang iyong kawangis na mapagkakatiwala ang mga siwa sa daigdig. Ikaw ngayoy pinaglilingkuran sa pagganap sa pananagutan ng iyong pinagtitiwalaan sa pamamagitan ng anak mong mahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay bubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, lalong-lalo na sina Norma, Josefina at Teresita. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang mapagmahal at matapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal. Si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampo ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Amen.
Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Yesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayin niyo rin. Maghangad at magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be. Naririto ang ating butihing Diyos, si Jesucristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen.
Tayo po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, lubusin mo sa amin ang kagalingang bigay ng iyong pag-ibig na ngayoy ipinagdiriwang at kami naway magkaroon ng ganap na kaunlaran upang sa lahat ng aming pinagkakabalahan, ikaw ay aming mabigyang kasiyahan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsilod po tayo para sa Orasio Imperata. Manalangin tayo. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo po kami sa inyo na tinihiling ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal
at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot at karamdaman, sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ng mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapahang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamahan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kawaan mo kami. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Iyukunin niyo ang inyong mga ulo para sa huling panalangin at pagbabasbas. Gawaran nawa kayo ng pagpapala ng maawaing Diyos upang lagi ninyong mapahalagahan ang kanyang karunungan nagdudulot ng kaligtasan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Gawaran nawa kayo ng katatagan ng Diyos, ang inyong pananampalataya na nasasalig sa kanyang pagmamahal, upang mamalagi kayong nagsisikap gumawa ng kabutihan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Patnubayan nawa kayo ng Diyos ang inyong paglakad sa daang hahantong sa Kanya, upang inyong taluntunin ang landas ng pag-ibig at kapayapaang walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Isa po